Mga pananim tulad ng grafted pili, abacasuckers, agri-inputs tulad ng fertilizer at iba pang agricultural products para sa crop production ng Iriga City farmers. Ilan lamang ito sa mga ipinamahagi ng local government unit at ng City Agriculture's Office ng Iriga. Isa ito sa mga rehabilitation program na layong matulungan makabangon ang bawat magsasaka ng lungsod. Isa sa mga nabigyan ng abacasuckers ang 62 anyos ng Barangay Santiago na si Nanay Luz. Mag-harvest na kami. Siyempre katabangan na yan. Kaya nagpapasalamat man po ako na natawag kami sa seedling. Ang grupo naman ni Barangay Kagawad Helen ng San Jose nabigyan ng hybrid rice seeds. So mga pananom po ma'am, grabe po ang panlugik ang mga farmers talaga dahil sa mga nakakaanik yung mga 80 sako, nakaani na lang na mga 20, minsan 15. Kada ko nung tabang po ini po sa mo ma'am. Mahigit kalahating milyong piso rin ang crop insurance para sa 54 na magsasaka ang ibinigay mula naman sa Philippine Crop Insurance. Ayon kay Engineer Janice Orsiga, nakadepende sa pinsala ng mga pananim kada hektarya ang halaga na ibibigay sa bawat magsasaka. Po ito ang mga recipients, si mga farmers, ini-encourage me po gabos na magpa-insured and magparehistro po muna sa RSBSA, Registry System for Basic Sector in Agriculture. Siya po ang entry point kang gabos po na projects from the Department of Agriculture. Binigyan din rin ng alkalde ang importanteng papel na ginagampanan ng mga magsasaka sa lungsod. Tama nga ni sasabi na ang doktor pag may hilang lang, ang abogado pag may kaso lang. Pero ang farmers, everyday yan, kaipuhan sinda. Kung dahil sinda matanom, sigurado pong mataas ang mga presyo kang gabos na bakalon. Kawawa talaga ang mga tao. Wala lang bibitaw. Tarabangan na lang po. Bako pong panahon ngunyan sa politiko. Konsideradong agricultural city ang Iriga, kaya naman sinisiguro ng LGU na nabibigyan ng sapat na atensyon ang sektor ng mga magsasaka.